Ay, gusto ko yan. Cinderella Castle. We're watching Bicolana on the go. Let's explore. Okay. So, saan ka pupunta? Wala dyang daan. Let's go, Sonic. I gotta count. Welcome to Welcome to Torres Farm. Torres Farm, where you can enjoy an international sceneries, international landmarks. Instagram. Where are we heading next? There. It's a castle. Doon na lang siya sa castle. Hi! Hello guys! Chinese tayo. Shashani. Ah, where are we here? Saan tayo? Wait, paano ba? Do not enter. Japan villa pala siya. So we're very wrong sa session natin. It should be Nihongo, so. Cinderella Castle. Ay, gusto ko yan. Cinderella Castle. Cinderella Castle. Cinderella Let's go. Diba? Hanapin natin si Prince Charming. This is so nice. Huh? Ay, andito si Cinderella, guys. Guys, Cinderella. Ooh, there they are. See? Sonic, Cinderella. Cinderella, oh. Kailangan bang mag-post here? Matagal ako. That's video. Let's go. This is the pool already. Hindi na tayo dito. Ayan. Taray naman ng ano. It's my castle. Hey. Let's go. Visit na tayo. Rana. Game. Kanina Cinderella, ngayon naman Snow White. Ay. Sana naman tayo mapapadpad. So Santorini.
But even Alvin and the Chipmunks. Hey, son. Yung pyramid. Dami. Where? Ayun, here, man. Yun ay. Tayo our way to Egypt, USA, and UAE. Let's go. Ayan, Great Wall of China. Ah, galing mo Great doon. Wall of China. Galing mo doon. I think so. Tama yan. Ito tayo ngayon. As you can see. Yeah, let's go. See Hawaii. Or really? It's restaurant. Wow, so dito ka, oh, Feliz Navidad. Wow. Oh, diba? Welcome. Santa Claus. Picture siya, son. Son, mapapicture si sir. Dito ka muna, mapapicture siya. Tara, maglibot na tayo. This is so nice. Insta, para makuha lahat. Lahat. Videohan mo na. Simulan mo na i-video. Simula doon sa mesa. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Mga house na to. Oh yeah. Mga house talaga, no? Kasama kaya yun kapag pumunta gano'n? Ang layo kasi sa... Oh, sama yun. Hindi, I mean, pag pumunta ba tayo, pag nag-rent tayo doon? Parang hindi na yun. So, kailangan talaga natin lakarin. Sige, layo. The Great Wall of China. Ito yung Great Wall of China. Anong Great Wall of China? Oh. The Great Wall of China. The Great Wall. This is the Great Wall of China, guys. In an instant, we managed to roam around the world. Great Wall of China. Hey. Hey. Start off. May mascot sa likod natin. Thank you!
tayo pupunta? Sa Brazil? Brazil. Okay, sige. Lalakarin lang po namin yun. Lapit lang. Oo. Ang lawak po po dito sa Torres Farm and Resort. Feeling ko, actually, nagde-develop pa sila tapos nagdadagdag pa sila ng mga hotels. Diba? Tingnan niyo yun, still under construction. Ito na. Sabi ko sa inyo, walking distance lang. Oh. Brazil, walk distance. Sabi ko sa inyo eh. Diba? Walking distance lang. Medyo sinisipon na ako, mga kaondag ko. Kasi nga, we want to enjoy. So, ilang days na kami puyat. Days. Oo, habang andito ako sa aking brother sa Cavite. This is actually Naic, Cavite, right? Yes. Oo, tama. So, sulitin na natin, di ba? Dahil mo na muna ang mga puyat-puyat. Mag-vitamins tayo para i-boost ang immune system. Ito na, di ba? Maganda to, i-explore nyo, guys. Pwede naman kayo mag-rent ng golf cart, 100 pesos per head. Kaya lang, ang dami na rin kasi namin naipon. So, parang, well, sayang na rin, di ba, kung ma-rent ko. Nagkimuripon. Pero, you can rent that. Minimum of 3 persons yun. Meron ng driver, may photographer na din kasama. Napakita ko sa inyo kung saan kami pupunta. Ayun. May hollow blocks pang kasama. Ang dami nagpapapicture. Short distance lang naman pala siya. May nesos. Ah. Breaks pa. Oh. Ang ganyan. Legos on mga ano. Favorite ni Marvin. Alin? Yung ganyan, yung Lego. Lego. Ano ngayon? Ano itong kabilang to? Philippine Villa. Oh guys, Philippine Villa. Philippine Villa. Nice, ang ganda. Siyempre. Oh, ayan. Free. Mabalik kami kasi hindi satisfied si Edison sa mga shots nila. So, this is it. Profile pic. Ay, basketball! Ay, naku, kung marami lang tayong time. Ayan. Ay, the birds! The birds are here. They're eating. See? Okay. Ito oh, may liwanag. Ito oh, kasi may ilaw eh. Lights to. No? Maganda dito pag-gabi. Alright, there you have it. We hope you enjoyed it as much as we enjoyed it, right, Son? Yeah. Kailangan na namin umalis. May immigration office pala doon. Pupunta pa kasi kami sa, saan? Summer market. Somo Market. Doon kami magdi-dinner. Medyo nakakagutom din itong ginawa namin.
We will be safe, promise. Maingat naman sa sun mag-drive. Professional driver. Professional driver. And where's the wristband? Here. Para Torres. You cannot roam around the area if you don't have this wristband. So you have to pay first the 230 pesos. yes. Okay, ciao for now! We're watching Bicolana on the go.